Let us open again tayo ng Bible sa Psalm 32. Ano ang katukuran sa mensahe. Now, ang Bible meaning ng message, okay, when guilt is forgiven, deceit is forsaken. Again, pakita ko na ho, when guilt is forgiven, deceit is forsaken. Now, kanina salmo sa kanina Psalm 32, kanina sa mga reform commentators, i-connect nila kanina Psalm sa repentance ni David after siya nakasala ng Bathsheba. Pero unlike sa Psalm 51, which is only pamilitan nakasala si David ng Bathsheba, Psalm 51 ang atupatulan for his lament. But ang Psalm 32 was also connected sa Psalm 51. Now, sa ina kalaki nila, ang Psalm 51, si David naghamyo yun sa Ginoo sa kasayuan sa iyong kasalanan. Pag diri sa Psalm 32, is ang iyang testimonyo, human iya na dawat ang kapasayuan sa Diyos. Having learned of God's grace, pinaagi sa painful kaayong experiences ni David, nang si David karoon mag-extract ako sa mga kakauhan sa Diyos, pausa ang pamaagi sa inukod ng pagkabulahan. As we consider kanina salmo karoon, atong magbayan ang contrast between concealment o confession. Now, may concealment mo niya ang itaw na deceit o pagpanglingkong. Inuwang kabunan imong kauliman. Wala. Then sa other hand, ang kinitawag na confession, which is to produce siya of integrity, integridad. Now, ang Psalm 32 is not merely about forgiveness of guilt, but it is also about the transformation nga ihatag sa Diyos kung kita niya masaylo. So the one who is guilt is forgiven, is no longer a person who hides behind sa paningin, but one, sa verse 2, in whose spirit there is no deceit. Sa Bisaya pa mga Isun, ang tao nga ipasaylo, sincero iha sa Ginoo. Now, let us proceed sa outline. So, ang kanyang outline, ang text ng outline naman siya in 5 parts. Verse 1 to 2, the blessedness of the sincere forgiven. Verse 1 to 2, meaning the blessedness of the sincere forgiven. Kaya verses 3 to 4, the misery or ang pagkakalapo ng sorrow of concealed sin. Ay ikatulo, verse 5, which is the turning point of ang honest confession. Now, verses 6 to 7 is the point, the security of the forgiven. Then the last part, verses 8 to 11, the life of the sincere believer. And ang aside na, so let us begin with the first one, the blessedness of the sincere forgiven. Now, notice ang verse 1 to 2, isugdan ni David, kining salmo pa, hindi natin sa pag-isod sa iyang mga sala, mga sala. But, pinaagi sa pagpadayag niya sa pagkabulahan o the blessedness niya itong tao na nakadamag na sa pasayuan sa Diyos. Ingat siya sa verse 1 to 2, blessed is he. Now, notice the word, blessed is he. Bulahan, malipayon siya. Kinsa man, katong hindi masaylo. The blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man to whom the Lord does not impute iniquity, and in whose spirit there is no deceit. David opened the psalm with a threefold description of sin. Nga tinawag sa mga theologian o galing triadic expression of sin. Na kung sa Old Testament, pag minutang sin, sa mga sala, dahil sa panggulo, minutang sala, pag-hindi na tayo siya na buhat. Pero ang Old Testament na describe sa sala, sa tulong na kumaki, managigayat po siya triad. Masama yung nariyan, basahan sa verse 1-2, makita mo ang word transgression, sin, iniquity, tulong. Sa pag-describe kung saan napuntahan ang sala. Together, ganit at mga terms, sin, transgression, and iniquity, giportray o ipakita ini comprehensive reality
human guilt. Ipakita kini kung sa kalalong, kung sa kagrabe ang atong guilt at ubangan sa kalangan ng Diyos. Now, ang transgression sa Hebrew word pesha, meaning willful rebellion against the authority of God. Meaning mo, isupak ang balakod sa Diyos willfully. Muna ang word transgression. Now, sa sunod, sin, hatak, na good sa niya, falling short of God's holy standard. Meaning, wala yung i-comply yung sa ito ko sa ito. So, ang isa, ilapas mo, ang isa wala i-comply. Now, ang katlo, i-repeat, sa Hebrew word, awon, nga good sa niya is corruption of our sinful nature. Meaning, perversion, moral perversion. So, muna pag-isot ganit ang Bible at Osala, remember these things. Paglapas sa balakod, wala ka rin tayo sa usay standards dito, at same time, imong igurang ang imong morality. I-pervert ninyo ang imong kawin. Perversion o pag-isto. Ngayon, so, batayin ninyo ang sunod ng mga verses. Yet this threefold guilt, ang katuloy mention ng kanina, is answered by a threefold hapon tuloy hapon ka declaration of grace. Natawa niyo dito nila. Yes, makita natin ang tuloy, transgression, sin, iniquity, pero makita ko na at the same time, ang forgiven, covered, whom does not impute. Giabangan mo ito siya ang grasya. Now, ngayon dahil basahin ito, tungkol kilagay kay nakalakas kita sa malakot sa Diyos, meaning tungkol nakalakas ka, ano na kayo makasok. So, ngayon ang Bible, basahin mo ka, meaning ang sweldo ka, hindi ka sa iyong pasok. Ang sweldo ka, gawas, hindi sa konti. Kaya ka. Una ang word forgiven. Now, ang word na covered, tungkol kay, iba niyo siya, kung sin is covered, ang iyang salat is covered. Ang pagkasabot sa covered na isuon, tungkol kay na-expose ka sa kapunod sa Diyos, suwad sa iyong sala, ang iwan sa Diyos ay tabunan ang iyong mga sala. Now, sa Old Testament, si David, nakakalo siya by God's providence na ang ilang gina-offer na mananap ito, inap na to sa ilang mga kayang cover temporarily sa ilang mga sala. But ang book of Hebrews chapter 10, ingon sa verse 4, nga ang dugo sa mga mananap, sa mga kanting o mga baka na gina-offer sa Old Testament, di ka mo enough na mabuha sa inyong sala. Sa ilang sala ito. Para pagkabot niya sa verse, I think sa verse 10, pinaagi sa sacrifice ng Ginoo ni Cristo once for all. Iyahang pinukit ang tanan ng mga totoo ni Cristo. Iyahang i-atone, ipapas ang atong mga sala. Pinalisin mga kayo. Mga isun, sa Old Testament, ang ginagamit ng word is covered. He covered our sin. Kung ka covered, meaning someone na namatay, hindi kabiran man. Sa Old Testament, ang dugo sa mga mananap ay temporary cover sa sala. But pagkabot sa New Testament, which is sa Psalm 103 na kung ibasa kanina, naging dito nga, kung sa kalayo ang kasappan, Isaiah kayo, is from the west. Kung sa kalayo na, ianak mo kalayo, ikuha sa Diyos ang atong masala. So meaning, pag ingon ni John dito sa John chapter 1, behold the Lamb of God who take away the sins of the world. Meaning, hindi lang na i-cover ni Christ ang atong masala, ikuha niya ilan ka na to. Kung ingon ang Bible, since kanina chapter karon, ito may Apostle Paul, dito sa Romans chapter 4, verses 7, it talks about justification by faith alone. Si David naglako siya ng hindi na karnero mag-offer ng picture ni ang Kristo, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. He believes, ano siya pagto, therefore siya pagto ang Kristo, the Lamb of God, he was declared righteous. Justified siya. So meaning, kung ito justified, tingani yung lesson, as if wala ka nakasala at ubangan sa Diyos. Pero ikaw, saan ka nakasala? Nakasala ka nila everyday. Wala yung nakayan. Hindi na ito masarap
Pero in spiritual reality, kung ano yung declare sa Scripture, the moment na ano na may pagtuo kang Kristo, you are being justified, declared righteous by faith alone, in Christ alone. Tubangan sa inyo, ang sweldo ka. Now, notice ang imo niya sa ikalas na verse. Blessed is the man to whom the Lord has imputed iniquity. Now, this is na ito, last time na nagwali ko sa 2 Corinthians chapter 5, verse 21. Kasi Kristo mo ay himo sala. Na wala na kaila sa sala. Wala siya relationship sa sala. Wala siya sa sala. Maghihimo siyang sala. Ang mga sabat na ang sala is giihap. Giisip na asip ang Kristo na to. Araw niya ang pagkamakaraw ni Kristo, isipon na asip ako. Unang magkaingon ka, ang justification by faith alone is ilani as if wala ka na sala at ubangan sa Diyos. Unang makaluol ka sa balangan ng Diyos, directly to God, pinali ka Kristo Jesus. Wow! What a glorious gospel na nakakita ng Kristohanan. David intentionally places the fullness of human guilt alongside the fullness of God's forgiveness. When I'm always saying one, yes, blessed is the king whose transgression, pero is not forgiven. Sin, pero covered. The man whom the Lord does not impute iniquity. Ang word na impute iniquity meaning wala ihap sa Diyos ang iyong salapato pa rin mo. Wala i-reckon, wala i-impute, o wala i-declare sa Diyos ang iyong salapato pa rin mo. Muna ang word, muna ang other side sa kapasayiluan sa Diyos. May tatwal, ipasayiluan kasi yung Pinoho, meaning wala ihap ang iyong salapato pa rin mo. Mag-ihap ang iyong salapato ang Kristo dito sa cross. Kulang ihap ang pagkakaroon na himong pagkakaroon. Ihap isip asip imuha kato. The point is this: Christ has secured our complete forgiveness pinaalis yung kamakayan ng resurrection. Wala ang pabiling si Kristo sa luganan. Kaya kung nagpabiling si Kristo sa luganan, then sin hopeless ka. Wala yung tulos niya kamakayan sa cross. But because i-resurrect siya, nagpakita ka ito na iyang sufferings sa cross. Kanyang offering, the once for all offering or sacrifice, then acceptable sa Diyos. Walang iman sa Romans chapter 3, who was raised for our justification. Nang mabalat na Lison, nga naman na ang kapasayuan sa Diyos kung himong man o kaning pagkapulahan, or why does kaning ang pagpasayuan sa Diyos kung himong sa siya na makasasala, may mo siyang truly blessed, bulahan. Ito ba na nila rason? Because it restores the fellowship with God that sin had broken by removing the guilt that separated us from our Creator. Ang reason na nung kailangan na mapasayo, may mutang bulahan, whenever God forgives us, kaya naman mabalik pa diya sa ating relasyon sa kinabuhi. Ang mismo Diyos. Ina pa sa John Calvin, ang tanan daw na kaalapod na experience nila sa kalibutan, tanan ng sufferings, tanan ba na sinabi natin rin na hindi maayon. Nag-ikaw daw ni sa kamatukuran na kita nag-ibakot sa Diyos tungkol sa itong kasalanan. Ina siya kusa, ang sinugdanan sa true blessedness is kita masumbalik, mag-reconcile, balik sa Diyos, pinati sa pagpasayo sa kasalanan. Kaya hindi man pwede na mag-relation si Lord sa tuwa, kailangan ka isa ka. Wala pa ka na-justify. Wala kang maingon ka, wala pa ka na-justify kasi nasa una-una ka rin ka na dapat kasi no, hindi. You need to humble yourself and you must believe in the Lord Jesus Christ. Ang mapasaya mo sa lahat, kung ma-reconcile ka pa rin sa Diyos. Now, imagine so na kalipay ka matilog sa usa ka kriminal diri sa kalibutan. Kung ang usa ka judge diri sa kalibutan, ingon siya, "Kawason ka na, absuelto ka na, kaya kung na nagbayad sa imong mga sala." Then how much greater joy ang anaa sa Kristohan ng mga Igsoon? Nga ang Diyos nga balaan, the judge
the most blessed ng mga tao din sa kalibutan because our sins ipasaylo sa Diyos sa higpit. Nabisa pa na kay sa sa kalibutan, kung siya kaya sa pagtahan sa nanay at kayunan, ba't wala kasaylo mo sa then ikaw pinakisilabi ng tao din sa kalibutan. Because one day you will be in hell and you will experience the wrath of God. Kapalisod, kung ikaw, discover, wala ka niya ito, but your sins are forgiven because you hope and trust in the Lord Jesus Christ, you are most blessed. Okay, so, immediately, si David nag-imon, tawag niya na another mark of the blessed man. Natawag niya sa latter part sa mga verse. In whose spirit there is no deceit. In whose spirit there is no deceit. Sabi sila pa, sa kansang kala, wala pakibo. Meaning, ang gracious Ginoo, hindi lang kayo bukuha sa ato mga sala, apan ang gracious Ginoo mo transform sa kasing-kasing, mo transform sa kinabuhi sa believer. David himself, isulayan niya ang bago ang iyang sala sa iyang adultery, ang Bathsheba. Pagkabalo niya na si Bathsheba uros, iyang i-set up ang mga iyang plano, iyang itawag ang iyang bana na sige. At po nito, parulay sa kasing gira. Pagpasa ko si masawa, pag-enjoy. Yan, huwag kang ituman, nag-iipon man na sa gala ang iyang bana. Bana ni Bathsheba. So, yan ito kiblat niya, o iba ko na sa gira, ano ko na mapay. Ito, parang success niya. Namapay ang bana ni Bathsheba, kung naako niya ang bayi. Pero, ang Diyos wala ang tukot na mag-ibay si David sa iyong pagpasala. Ipadala niya si propeta naman, or Nathan. I-direct ko dito, you are the man, David. Kumali ang dito na itong parabol. Salamat ka naman. Or every Thursday, ginalibyog ka dali sa palpet, pero sa pasala. Always ka encourage to repent in Jesus. So, si David, kabalo siya ani, hindi tapakan niya, nanipon niya siya in whose spirit, there is no deceit. Kaya naman siya mismo na kasinatin siya na ang iyang sala, tapunan o laing sala, mabili niya o tapunan o iyang sala, nagtakuntong na nung ang iyang mga sala. Nagtito na siya, papunod, alam siya magaling yun. Mga exo, i-declare na sa verse 1, whose sin is covered. So therefore, wala na yung reason na sa Christian na ipasaylo na nagtapunan pa lang yung sala, itapunan na sa Bibol ni Cristo. And for in fact, ikuha yung igal sa luma. So meaning, kapasayluan kayo ng hatag sa Diyos, hindi lang kayo pasayluan sa tumang sala, but encourage niya sa ito, maliit ng tao sa tumang sala, umutapos sa maskara sa pagkain ito. Kamupan ka ba mo, kung bakasin ka nga, Christian ka, okay ang tanan, but sa ilang nilay na sa maskara, hindi all is well. Nang kasi John Calvin, ang ipasaylo ng mga tao, hindi niya kusaran ang grasya sa Diyos. Ibuon niya ang lisensya sa mga kasala. But ang Espiritu sa Diyos, ang kahum sa Diyos, utapang sa buong tao ng ipasaylo na mag-inabuhi kung malagaw niya sa pagkalaan. Thus, the one whose guilt is being forgiven increasingly becomes in whose spirit there is no deceit. My son, if you belong to Christ, ang grasya nilang kayo, pahawa o buha sa maong sala. Pagugulong ganyan. Ang grasya sa Diyos buha sa buha. Therefore, when guilt is forgiven, deceit is forsaken. Now, let us proceed sa verses 3 to 4, the misery of political sin. Now, kung saan may tapos kung ang limbong ni panagyaan, kasi may tapos kung panahin niya magtago sa kanyang maskara. Muna, i-discuss na David, hindi naman siya na mismo, testimonyo niya, nag-experience niya niya, and I believe na naka-experience sa akin. You're gonna say, na wala kang experience sa akin. In verse 3, you know siya, when I kept
design, sige, pagpapapaw, kalata, wala yung ability and experience. And my strength fails because of my iniquity and my bones waste away. You see, ang sarap niya inwardly, nag-produce na yung igawas outwardly. Makita. Tingnan ba si Paul Washer? Kung one day lang wala siya ako, or wala siya ibitin, naluya siya pa wala ng patay. Pero 2 to 3 days, na wala niya ako siya pagkampo o wala yung pagbasa sa word, nakatay lang niya ang asawa. Then kung ipag yun niya na, bilang kasimana kabibulan, nakatay na ang church. Sila kita naisip na katawan sa inyong pagkakulan. Ini si brother, sister natin, kita na ba? Kita na. So, let it be na tanig ng gospel message ko, mulihan sa tuwa. Hindi na natin kailangan tabunan pa ako sa yes, ang pagbago sa sala or kalisala may promise temporary na mga pleasure or relief sa akong kalipay na nagdimuha, i-distract ng mga utang, but it never brings true peace. The longer we hide our sin, the heavier our burden becomes. Natawag dito sa verse 4. Dugay kayo ni confess yung sala. Then, it was your word for day and night, your hand was heavy upon me. Vitality and vitality was turned into the drought of summer, Selah. Now, verse 4 explains the reason sa missing experience ni David. God Himself was ginapunanan siya, ginadisciple, ginadiscipline siya. The phrase day and night reveals that God's conviction was continual. Meaning, kung dinaorganic ka ng Kristumanon, di gusto si Lord na magpabiling ka na malinaw sa iyong pagpakasalanan. His hand will be heavy upon you. Pagpakita na sa conviction sa Ginoo, day and night, meaning pagpapadayunon gayon ang iyang pagkandisip mo. Nang balaka ka kung wala tayo conviction sa Holy Spirit. Balaka na. The word your hand was heavy upon me and described me sa may gugmaong pag-disiplina sa Diyos kang David. Hindi ko sunod si Lord. Si David magpabilin sa mga pag-rebelde. Si David minigusa ka Diyos. Si David iya sa Diyos. Ngayon siya by vitality was turned to the drought of summer. Ang iyang kalaksik na kulihan ng kaluyan. Ang iyang gusto nalaya sama sa tanong inaugal ko sa kanya. Pagpakita niya sa realidad sa iyong spiritual dryness na nagtutlod kaniya ang iyong disobedient to unwilling to obey sa iyong puto sa iyo. Even ang pag-rebel, even ang pagsugil sa iyong masala, hindi niya kaya. Hindi niya kaya. Wala na niya umahapin sa you see, my brothers and sisters in the Lord, ang sala nato, hindi na ito ipagpulog na yung rabag ka ng cute na iro, yung rabag ka ng pet or alaga. Tanaw na ito ang sala soon, sama sa pagpangis ng kasi yung nanam, ngayon ka na ito, hindi makahino sa pagtutog ka na ito, or bumunay. Inagpasabat ng theologian, sin will make you stupid. Why? Tungkol kayo tuklod ka ng hatong mutang kabatot sa kabutong sa Diyos. Ituklod ka ni Ali, mga iskon, kayo mong kasakitan ng Diyos na maayo ka yung gracious at nagkasi ng Diyos. Pagkaya mo, mag-rebelde bago ka niya. Ituklod ka ni Ali, paksa. Bago sa iyong asawa, bago sa iyong anak, bago sa iglesia. That's why, salah, bukod ka niya sa pilog. Usap na isod, sometimes sa Ginoo, unalan yung dalihan. Unalan yung dalihan gusto. At times, ang Diyos, kung gamit na Diyos sa kaling unal, kami ito nagkakaya ng unal, according to our need, is discipline, Ginoo,
that the Lord disciplines those He loves. If you are His child, iligiyod na niya biyaan sa iyong rebellion. Remember ko sa una, rebellion ko, ikyas ko sa una, takas. Mulaya sa balik. Gigugol, gugunan. Kaya naman, kailangan mo kasi mga parent. Hindi mo ka, kinalingon ka, masagdan ka. Kasi, isigyan lang ko lang sa Ginoo. Sakto na ito nga, disiplina sa Ginoo, mo ang pag-restore ka na ako. Therefore, my dear brethren, when guilt is forgiven, His sin is forsaken. Now we come to verse 5 ng mga turning point ng ibanan, ang honest confession. Ganun ginawag siya ang turning point because ang pag-confess ni David sa verse 5, mawa ang wali siyang situation. Ang verse 3 to 4 na mystery kaya na sinabi, ilistan sa Ginoo ang kanyang kalimay. Nalitas ko din sa verse 5, ingon siya, I acknowledge my sin to you, na mingon na acknowledge me, Lord, ako giangkon. Dili na ako kailangan magtapos pa nito ba? Ako isukin. Ako angkon lang. Nakasala ako bato pa nito. Kung nakabasa mo sa Psalm 51, wala i-mention dito, my Lord, nakapos, kung nakasala nito, adultery. Wala. Ang yaman dito nito, I sin against you and you to you only. Wala siya dito nito ka. Nakasala ko ng Bathsheba, nakasala ko ng Uriah, sa bayan. But against you. Tayo niya, I acknowledge my sin to you and my iniquity I have not hidden. I said I will confess my transgressions to the Lord and you forgave the iniquity of my sin. Simple pa yung kampuran ng isa-isa ni David rin. David stops hiding and pretending that all is well. Meaning, ang pagpatong kaniya sa verse 3 to 4, nag-lead kaniya na mag-confess siyang sala. Meaning, wala na merit ni David ang pasayuhan sa Diyos na huwag kayo nag-confess siya. But ang pagpatong sa Diyos, mo ay gigamit niya. Gigamit ni Lord para ma-repent si David. Ang pagsugid ka ro, mao ang itakda sa Diyos na pamagi ang maangko na ito ang nakasayuhan sa Diyos. Dapat, brethren, ano siya niya sa verse? Manotis na ito, nanibalik na ito ng ibalik sa verse 1 ito ng mga sala. Pag-describe sala. Transgression, sin, iniquity. Ganun ibalik na ni David. Ganun ibalik na niya. Nagpakita ng naigsoon na si David, wala din siya nag-attempt na i-minimize, i-excuse, or excuse rather, or i-redefine niya yung sala. Now, ang katungkol siya karon, i-change ang vocabulary sa sala. But it has not changed the reality of sin. Kitawag sa kalimutan karon, tawag nila ang sala as mistake, weakness, poor choice. But God calls it sin, perversion, rebellion. May so as we redefine our sin, kung ako i-redefine na natin sa labi na pangkunan sa Diyos, we will never see our need for a Savior. But when we call sin what God calls it, we are prepared to receive the forgiveness that we offer God freely in Christ. Meaning genuine, ginunanayan ng repentance is always marked by honesty before God. Ang tinuod na repentance meaning honesty before God. Isulti ay na magtato something. Lord, kami na sa akong i-repent, kami na sa akong subi, kami na sa No. Si David is suna. Acknowledge sin, transgression, iniquity. Hindi na yung kailangan, hindi saan tayo sa lang. I-shift na yung mga playing, siyang good, for isoften yung mga sinipis sa lang. Exalt ang genuine repentance simply agrees with God's verdict. Kasama natin ang ino, sa mga decision, sa mga judgment niya, and then God. But in fact, the word to confess, ikan sa Greek word na homologeo, ang homo meaning is saying, ang logeo meaning is speak. So meaning kung ikaw isukit ang iyong sala, you are saying that you speak the same thing. That's the essence of confessing
honest. Sugid na lang. Ganito sa Diyos. Now, the same ang paghanggang sa Diyos sa kuwa sa New Testament. Because as the 1 John 1:9, when we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, let us proceed sa verse 7. The security. Now, again, ingon ko niya, verse 5 is a turning point. Ang turning point sa tanan, which is, ang misery na niya na sinabi sa verse 3 to 4, sa verse 6 to 7 karon, na-change. Nabago. Ingon siya sa verse 6, for this cause, everyone who is godly shall pray to you in a time when you may be welcome. Surely in blood of great waters, they shall not come near him. So, kaning ingon niya sa verse 7, ang silence niya hihimo para sa verse 3, nagatugan niya o kaning pagkakao. But ang iyang confession sa verse 5, nagatugan niya o sa iwan. Now therefore, si David karon naghambal sa tanan nga katawan sa Dios, nga dili na magbago siya sa lahat. Pati buhaton niya na pag-ipakon ang Dios, while His gracious invitation still stands. Wala niyo siya, for this cause, every man who is godly shall pray to you. You see, ang kapasayuan sa Ginoo, maghatod ka na po balik sa communion with God. Ingat pa si Charles Spurgeon, ang binuod ng Diyos noon, may inampuon na tao. Naisulat ko gusto yung prayer life. Karoon yung mga tubagan na. Gusto yung family worship. Do you still pray together with your husband, wife, children? Or ikaw mismo personally, pray mo ba? Because truly God, pinag-inuod ng Diyos noon, are praying everyone. Isuon ang binuod nga tao na napasayo na, dili siya na yung spiritually lazy. Dili siya yung tapulan spiritually. But, muduglod kini kanato nga mahimong dasig padayon nga muakto sa Dios to commune with God. The praise in a time when you may be found, okay ang gracious call, na hindi na mag-ibigay ang mga repentance. Seek the Lord when He calls us, pinagis niyang tulong sa Espiritu. Now, the flood of great waters, nag-symbolize kini sa kaning daghan ay mga pagsulay ng divine judgment. Pagparihang ang Noah, i-preserve siya, he has an ark of the covenant. The ark of Noah. Sa ark niya, i-preserve siya, he has judgment sa Ginoo. The same, kung inuod nga, kasayo na sa Ginoo, then i-preserve niya siya kasya. Verse 7, you are my hiding place, you shall preserve me from trouble, you shall surround me with songs of deliverance. What a remarkable change is taking place na isuon. Kang Diyos na nayat o isulayan ng David na ligay-ligayan o tagutakuman niya, o nagkaroon ng Diyos na iya taguanan. His hiding place. This perfectly answers the mystery of verses 3 to 4. Yan doon sa verse 3 to 4, ang amo sa Diyos buka, bago pa niya, he was crushed under God's hand, under the discipline of God. Pero pagkakita sa verse 31, chapter 31, verse 5, ingon si David, into thy hand I commit my spirit, thou hast redeemed me, O Lord God of truth. Tinood kayo sa iso. Ang sa Kristohan ang ipasayo na kumitiyak niya ang pinapumilya sa kapag sa Diyos na mo'y nagwas ka. Iwan pa sa Stephen Charnock, ang usap na believer na gunang na siya ang iyang kalag is luwas or safer, diya siya magaling mong kapag. Parang hindi niya itong iyang kalag na nasa kapag sa Diyos, parang hindi siya po repent. At ang usap na Kristohan,
we know that we are safe, ako pala, safer diya sa kamot sa Diyos. That's why he gives us solutions surrounding his souls of deliverance. Now notice when you saw sa verse 3 to 4, nag-agulo siya dito. Grabe na iyang pagsuko dito. But there is sa verse 6 to 7, ang iyang pagsuko, ginistan ang pag-awit sa Diyos. Ginistan yung pag-awit. Piling ang ipasayin ng tao no longer lives sa kanila. Hindi na siya magpinabuhin na ay kahapon, but he rejoices. Maglipay siya, magsagya siya tungkol sa kalwasan niya nakon, tungkol sa kasayuan niya nakon niya ang Kristo. May so ng Colossians chapter 3 verse 3 na ingon, for you died and your life is hidden in Christ in God. Christ is our true hiding place. Therefore, doon niya kami with confidence. Manayin tayo pray. For when guilt is forgiven, the sin is forsaken. And the forgiven find their refuge in God. Lastly, sa verse 8 to 11, the life of the sincere believer. Na ang Diyos na nagpasayo, oo po na utudlo siyang mga anak o sa mga inuwi. Yan sa verse 8, I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eye. Notice ang tulong ako verbs. Instruct, teach, guide. Mga isol na makita kini nga ang Diyos mismo mo yung papang ka na to. Mo yung instruct, hindi mo tulong ka na kung sa'yo akin itong papol, kung sa'yo akin itong pagkakatan, kung tulong ka na to sa tanang mga butang na akin na to, palungan, kung giya ka na to, hindi ka siya with my eye. Now, usahay kita ng mga ilang ng mama, naputulog ko sa inyong anak, namin na yung mga mata sa inyong anak. Kung nantuman ba yun, nagbuhat ba yun siya mga taas, iiwan, the same with God. Ingat siya, I will guide you with my eye. Meaning, tag-awang yung kanya bilhin. Hindi pwede ka, musiplang lang siya sa inyong kansyon. But His eyes will be upon you every minute or second simply moving. Happy ganito. So, pagtingin siya sa verse 9. Ano na yung warning sa verse 9? Eh, yun si Lord. Kaya kasi nga, verse 8, nag-shift ka rin ng language dito ng word. Si Lord na lang ng istorya. O tayo yung word. I will instruct you and teach you the way you should go. I will guide you in the path of eye. But ano na yung warning? Yun siya sa verse 9, do not be like a horse or like a mule, which have no understanding, which must be harnessed with bit and bridle, else they do not come near you. Now, ang kabayo o kaning mule, na kung research sa mule, ang mule is kaning lahi na siya sa kaning asno o kaning kabayo. Urang na crossbreed ka. Kaning kabayo o mule, grabe na ka, kahit ulo. Kailangan ka yung nakagrinda, kaning gaya, para matuman siya. Bunalan din mo, para magagal. Pero kung hindi ka na, hindi pinabulog sa iba. Ang bukma sa Ginoo, ano na yung warning? Mga ison, si David na kapag siya o kaning pagtuluhan, pinami sa painful experience niya. Tungkol siya sa lahat. Idisiplina siya sa Ginoo. Therefore, mga ison, ako pagdasin sa talusan. Ayun na papunta na unalan ka sa Ginoo sa talutuman. Tubuti nga ang iyang pulong, ang iyang word, ang iyang tipo, mao'y hugiya kanimo, hugiya sa iyong pinabuhi, hugiya ang iyang bunalan, hindi ang iyang pagdisiplina. Nasahin mo dito katanungan ko na the end of the day, kailangan mo na unalan. So, ayun na nabuti ang unalan. Obey His word. Obey His voice. Hindi ang iyang bunalan. Nagkiyas sa kaya mo. Yung ginagawa na bunalan ka. Hindi ka bunalan na. Bunalan. See, ayaw lang bunalan na. Verse 10 to 11. Many sorrows shall be dealt to the wicked, but he who trusts in the Lord, mercy shall surround him. Be glad in the Lord and rejoice, and righteous shall for joy all you upright in heart.
The psalm closes with a final contrast. The wicked, tingnan siya niya, ang dautan, kami refuse sa pag-repent, although lang sinabi siya o paglatos, na-conviction, pero unrepentant, then he is a wicked man. Nagpakita na na kung hindi siya repent, wag sa Lord, hindi siya tinulog na Christian. Meaning, ang tao ang refuse sa pag-repent, daghan kayo ang iyang kasubod sa kalimutan. Ang kapait pag yun, one day, mataliwan siya ng kalimutan na, mas grabe mo siya kami sinabi dito sa Indiana. Kaya maang ko niya, hindi ka ang muna sa Diyos, kakatapuan kay sa Diyos. Ang paningsod, ang ingots doon sa Bible today, those who trust in the Lord are surrounded by His steadfast covenant mercy. Ang tao galing ng payusan nung nagsaling sa Diyos, nag-repent siya mga sala, nag-acknowledge siya sa lapayahan ni David, nagsaan ng Diyos na papalimutan siya sa iyang steadfast, pinalayunon katalukoy. Therefore, mingon siya niya, be glad in the Lord and rejoice, and shout for joy on you upright in heart. The same language na gigamit ni Apostle ni David sa chapter 31, verse 23, ating sa. Tingnan siya, O love the Lord, all you His saints, for the Lord preserves the faithful. That is the very reason na nang magmayahin ka, na nang mahigugma ka sa Diyos, kay siya, nag-preserve ka na ito, nalilit ka managlag padayon, nalilit ka padayon sa pagpakasala. Because ang reason na nagpadayon ka sa pagpakasala, nagpadayon ka sa pagka-unrepentant is because, well, hindi ko kalayman. Pagka mo na lang yung conclude sa ito, ang saan mo nagtapos ni nagsugod. Ingon siya sa verse 1, bulahan ng tao at sa kalapasan ni Masaylo. Apan sa tagpusan niso, ipakita ko ni David ang bulang sa mga bulahan ng tao. Nagsaling siya sa Ginoo. Ibiyaan niya ang kinabuhi ng limpog. Naglakaw siya karoon niya sa pagkakataon. Nagkakalimpay siya sa kaluwasan na iyang nagawang siya sa Diyos. Mga igsoon, dili namin story ni David. Dili namin kasintahan ni David. Experience ni David. But this is the story of every true believer. When guilt is forgiven, deceit